Hello, hello, hello. Magandang gabi po sa Pilipinas at sa lahat naman po ng mga Filipino from all over the world. Magandang araw po sa inyo lahat. Nagbabalik po tayo ngayon dahil kanina nasa biyahe po si Attorney Glenn Chong at sinikap natin na kuhain ang kanyang kunin ang kanyang statement dito sa nakaraang hearing nga po kaninang umaga. So, Attorney Glenn Chong, kung nandiyan po kayo, mag-comment lang po kayo para ma-invite ko po kayo sa ating live. Sa lahat naman po ng mga nanonood, please mga palangga, paki-share po natin. Kailangan po marinig ng buong bayan dahil hindi po ito pinag-uusapan sa mainstream media. Ang pag-asa po natin ay social media, kaya sana po ma-share natin sa ating mga kaibigan at sa lahat ng ating mga pages. Attorney Glenn Chong, please comment na po kayo, Attorney Glenn, at nag-aantay na ang ating mga kababayan sa inyong mga pasabog na pinakabongga. Dito po sa Los Angeles ay ang oras ay alas 5 na po ng umaga. At ako hindi makatulog dahil sa inis sa nangyayari dito sa Senate hearing kanina. Attorney Glenn Chong, paki-comment po, nasa bahay na po si Attorney Glenn Chong, and hopefully maganda po ang ating signal. Paki-comment lang po kayo sunod-sunod para i-invite ko po kayo, sir, ng live dito sa atin sa ating page, okay? Ayan, so please share po mga palangga dahil maganda po ang aming pag-uusapan ni Attorney Glenn Chong. Ito ay pawang katotohanan lamang at ayan, wala pa po ba siya? Attorney Glenn Chong, hello! Sana nandyan na po kayo. Ayan, so asa na po ba si Attorney Glenn Chong? Paki-message nga po ninyo, paki-share nga po yung link kay Attorney Glenn Chong. Baka medyo sa dami siguro ng kanyang, ayan, 910. Please do share po, paki-share po. Attorney Glenn Chong, hindi ko pa po nakikita ang inyong comment. Sana po, wait lang po standby po kayo. I-check, i-message ko sa kanya. Ayan, Attorney Glenn Chong, hello. Hello, andyan po ba kayo? Hello, tao po. Ganun eh. Attorney Glenn Chong, hello, magandang gabi po. Alam ko medyo pagod po kayo at busy po kayo sa ayan, so ayan, 1K na po tayo. Antabay lang po, pasensya na po dahil alam mo naman tayo ang ating medium ay Facebook lang. So wala po tayong high-tech na teknolohiya katulad ng mga mainstream media. So, kailangan po natin ay magtiyaga ng konti, ha? Tiyaga lang ng konti. Attorney Glenn Chong, nakapag-comment na po ba kayo? Pakisunod-sunod nga po yung comment, Attorney Glenn. Ayan, Attorney Glenn Chong, hello, paki-message po si Attorney Glenn Chong. Sa mga nanonood, yan, 1.2 na tayo, ang tabay lang. Hindi daw po, nag-pop out yung message niya, hindi daw po lumalab, I don't know, hindi po niya tayo nakikita. So, Attorney Glenn Chong, hello, kailan ko yata kumanta muna para magising kayo. 1.2 po tayo ngayon. So, keep growing mga palangga, keep growing. Attorney Glenn Chong, nag-aantay po ang taong bayan sa inyo at para marinig po nila ang inyong paliwanag. So, ayan. So, bati muna ako. We're here for you, Attorney. Hindi ka nag-iisa, sabi ni Agnes Monegas. Ayan. So, 1.3. Sabi ni Phoebe Hyde, we're waiting for you, Attorney Glenn Chong. Ayan, 1.3 na tayo. Sabi ni,
Florinda. Bor. Mhm. Ayan, Jason Tibayan, hello. Attorney Glenn Chong, hello po, hello po, hello po. Sana po nandyan na po kayo. Ah, ano pa ang nangyayari? Ano ba mga eksenang nagaganap? At hindi siya pumapasok sa atin. Attorney Glenn, ayan na si Attorney Glenn Chong. Dali lang po Okay. So, thank you sa pag-antay niyo po sa lahat po ng mga... Hopefully, i-share po natin. Ayan na si Attorney Glenn Chong. Hi sir. Ayan. So, paki-share po natin mga kababayan. Attorney Glenn, naririnig niyo po ako? Yes, ma'am. Ayan, maliwanag, loud and clear po. Sa totoo lang po, inaabangan po kayo ng ating mga kababayan from all over the world. Quick message po muna bago tayo mag-start ng katanungan. It was a long day. I know, sir. It was a long day. 5 o'clock pa ako kanina, gising na ako. And actually, I still don't have dinner. Masakit na po yung tiyan ko, pero I'm also equally aware na umaga na dyan sa inyo, di po ba? Opo, sir. And maaga na po. Wala pa kayong tulog, ma'am. Okay lang po, sir. As I understand it. Yeah, para sa bayan. Pero bibilisan ko na po. Alam niyo po, nung pinapanood ko po kanina, yung akin pong pakiramdam sobrang galit dahil po nakikita po ng buong bayan kung paano ilang beses niyo tinaas ang inyong kamay para magsalita. So, ang galit po ng taong bayan ay hindi lang po 100, kundi alam ko milyong galit dahil nababasa ko po ang kanilang mga komento. At ang unang katanungan ko po, sa tingin po ninyo, ano po bang strategy ito ng sindikatong COMELEC at Smartmatic at syempre mga dilawan? Ano pong strategiya ito na ginagawa nila na hindi kayo pagsalita, especially special mention kay Senator Coco Pimentel? Actually, ma'am, yung tinitingnan ko po dyan, yung post po nila nung about a few days ago, after po lumabas yung hearing nung Tuesday, may pinakalat po sila mga pictures, di po ba? May letter, yung isang vlogger dyan na sinagot ko po, sinabon ko din. Nagpalabas po siya ng letter from Attorney George Garcia na pilit na idinadawit nila ako kay BBM as if si BBM ang may pakana nito. Hindi po, I'll make it very clear, wala pong kinalaman si BBM dito. Ito po ay 8 taon ko na pong ipinaglalaban long before BBM ran for office, long before BBM was cheated. Nandyan na po ako, nakikipaglaban na po ako kahit ilang tao lang ang nakikinig sa akin. Pinipilit nila. So sa tingin ko, nung pinalabas po nila yung mga letters na yon from Attorney George Garcia, at yung mga pictures po to connect me talaga doon sa kay BBM, it was actually intended parang pain, parang patibong na mapipilitan akong sumagot so that they will know what's inside my mind, para malaman nila ano bang nasa isip nito, ano bang depensa niya. Parang and if they would know po kayo. They want to read what's on my mind para pagdating po sa hearing, handa na sila to counter me. Ang problem is, hindi ko kinagat yung pain nila. Pinabayaan ko sila, sige, ipalabas niyo yan. Ipalabas niyo yung pictures, ipalabas niyo yung sulat, at then doon ko na kayo sasagutin sa harap ng kamera, sa harap ng publiko, sa harap ng Senado. Dahil to my mind and to my heart, wala naman akong tinatago dyan. Sasagutin ko kayo. But because nalaman ko na kung anong meron sila at hindi nila alam kung anong isasagot ko, it would be very risky for them. Actually, kanina, nag-antay ako, napapasok yung mga yellows. And then, nung nakita ko si Senator Trillanes, sabi ko sa sarili, ito na yon. Baka siya yung gagamitin nila to hit me. But in fairness to Senator Trillanes, may kasuho ako sa inyo. But kanina, sinabi ko po, happy birthday. And it actually come from my heart. Hindi naman ito personalan. Hindi naman tayo magpipersonalan dito. Kasi magpapatayan tayo. We may disagree legally. Ito naman why sadali lang. Okay. Ang reason naman po kung bakit I filed the case, it's because professionally as an accountant, sa tingin ko may pagkakamali.
But hanggang dyan lang yan. Sa personal, wala tayong away. And in Yeah. fairness naman sa kanya, hindi niya ako binanatan kanina. I was really expecting na siya yung magsisimula. But ang tingin ko, judging from the movement of the hearing, it was not, parang they pulled back. They pulled back. Wag na muna tayo, wag na muna natin siyang anuhin, wag na muna natin siyang tirahin. Kasi I was really expecting, di ba, ang post ko kagabi is, I will be walking into a lion's den like Yeah. Daniel. Oh, because I was really expecting, babalatan nila ako ng buhay doon. But I came prepared din po ako talaga. Preparado ako. Lahat ng posible nilang ibabato sa akin, sasagutin ko at handa po ako. As a matter of fact, hindi ko po sinabi dito, hindi ko po sinabi kanina, may mga kasama ako doon, naka-spread out, na at any time na babanatan nila ako, yun ang tutulong sa akin. Yung katabi ko is one of them. So, at buti na, sa awa ng Diyos, nakapagsalita siya, lumabas pa yung ibang anggulo ng isyong ito, na hindi lang ako ang magsasalita, which is good. Kasi natuwa ako, nagsasalita ho si Congressman Villafuerte at si Congressman Monico Pentevilla. Ako'y natutuwa talaga. Huwag na nating tingnan na politiko sila, but they are also victims. Na biktima din po sila, just like me. Hindi lang naman ang politiko ang biktima rito, ang taong bayan ultimately. I know, si Congressman Villafuerte, he won ever since. Hindi ho siya natatalo. It's only this time na natatalo siya. Bakit? Sino bang kalaban niya? Bata-bata. So, I'll just close that one. Kasi merong text na. Yeah, continue lang po, sir. Yeah, so, ang tingin ko is, they pull back. Huwag na natin banatan yan. Ang gawin na lang natin is, i-repair na lang natin, ayusin na lang natin yung damage na nangyari nung Tuesday. So, kung makikita mo yung mga tanong at yung mga sagot ay parang kinukondisyon ng tao na wala naman talagang problema ang automated election system. That's what they were after. Nabasa ko na yon. That is why, maaga pa, I was already raising my hand. Kung pwede lang, lagyan ko na lang ng brace yung kamay ko and then keep on raising my hand at hindi ko na ibababa. At hindi ako tinawag. But again, uulitin ko, ako'y nagpasalamat talaga kay Tito Sen. Actually, umakyat ako doon sa office niya after ng hearing. Umakyat ako doon at nagpasalamat ako. Buti na lang, may mga obispo rin na pumunta. Actually, mga obispo po sila. Kasama, nakita ko po sila. Sabi nila, punta ka na, sama na tayo. So umakyat po kami doon at yung mga obispo po ay nagpasalamat kay Tito Sen sa ginawa niyang pagpalabas dito. Ako naman, personal, nagpasalamat ulit ako sa kanya. At dapat tayong lahat magpasalamat kay Tito Sen. Kasi kung hindi po siya nagsimula nito, hindi naman ito mabubuklat ngayon eh. So yung mga obispo nagpasalamat po sa kanya. I'm very thankful to these bishops of the CBMAC. Now, kung tinawag ko ako ni Tito Sen, yes ma'am. Yeah, so gusto ko lang din po magpasalamat sa mga matitinong obispo. At saka, saglit lang yung sinabi mong tungkol kay Parallanes na, nakita namin yung respeto mo doon. Ganon din po ako nung nakita ko siya dito na respeto ko, pero naging masyadong malupit yung enkwentro ng mga nasa paligid niya. Pero hindi yun ang issue natin. Yung galit po kasi talaga ng Pilipino kanina, nakita ko po at naramdaman ko. Dahil si Senator Coco Pimentel, na nung yesterday may interview, pinatulan po niya yung mga laro na videos ni Mocha, ni Asik Mocha at ni Drew Olivar na sinabi niyang bastos, basta ganon, balasubas, something like that. Pero eto pong nakita ng taong bayan na pagpigil sa inyo na eto na sana yung strike 2, sinabi ko sa post ko kanina, ito na yung strike 2 na ipakita ninyo yung pandaraya ng mga sindikato dahil dito nakasalalay yung kinabukasan ng bawat Pilipino at mga susunod na henerasyon. Pero bakit kayo binastos na hindi kayo tinatawag? Sabi pa nga niya kanina, okay, I'll get back to you, Attorney Glenn Chong, ganun. Pero umiiwas po siya eh. Malinaw po yun, ma'am, sa action niya na iniiwasan talaga niya ako. Kaya nga ho, malaki yung pasalamat ko kay Tito Sen. At least naman natawag din ako kahit isang beses man lang. So, at umiksena pa itong si Sixto Brillantes. No, umiksena pa siya sa gitna habang nagpiprepare ko doon sa slide kasi gusto nga ni Tito Sen na makita. At pinakita ko naman, kahit po hindi masyadong natamaan ng comment, but it was very clear, ha? Malinaw po yun mga kapatid, mga kababayan. Naipakita ko pa rin po na yung sinasabi kong naglalako nga ng dayaan.
Kasi I related it to the question of Senator Trillanes. Kasi sabi ni Senator Trillanes na yung leak or hacking ng ng voter database ng COMELEC walang epekto. Sinabi po ni Jose Tolentino, yung executive director po ng COMELEC, sabi niya, hindi naman, as a matter of fact, yung biometrics hindi nakuha. Diba? Sinabi niya yun, malinaw yun. Ang biometrics hindi nakuha. Kaya, ang unang pumasok sa isipan ko, ipapakita ko talaga to. Buti na lang, nagpupumilit si Senate President Soto, at yun, pinakita ko, ayan, merong biometrics. Nakuha nga yung biometrics. Pinaglalako yon sa mga politiko. Kung sinong bibili, bawat ulo may bayad. Tapos tatanggalin yon sa voters database. Normally, ang nagbabayad na politiko, ang ipapatanggal niya ay yung mga leader ng kalaban niya. Yung mga leader talagang tatanggalin niya para mawawala ng ulo yung mga botante na, kasi pag nagbobotohan yan sa probinsya, may parang ano yan, merong parang team leader yan eh. Yung team leader yung nasa unahan. So yung mga botante niya sa likod, hila-hila niya yun. Eh pag nawala yan, magkakawindang-windang yung mga tao doon sa likod niya. So ang ginagawa, either nililipat yun sa ibang presinto o tatanggalin talaga. So this is the kind of cheating na nangyayari na noon. Pero ngayon, mas sophisticated na sila kasi may laptop na nga silang pinapakita. So sa tingin ko, yung voter database, matagal na yun. Pinaglalako na yun nila. Then nung nangyari yung data breach, yung hacking, cover up na lang yun. That's what I had always believed. Cover up na lang yun. Kasi kung may mahuli sa kanila, sabihin nila, doon nila nakuha sa hacking. But before that, wala pang hacking, kumakalat na yan. Because that video was dated July 2015. Yeah. So the other one, ma'am, that I would like to stress to our people, sa ating mga kababayan, mga kapatid. The other slide, di ba mayroon pang isang slide na pinakita ko? Yes, sir. Yun nga po, pinakita pero hindi po nakita sa, hindi na focus sa camera. Detalye nga po. Yun po ang consolidation and canvassing system. Ito yung laptop na nandoon sa Municipal Board of Canvassers. Yun ang mas malaki ang daya doon. Kasi kung makapasok yun, makakapag-transmit siya ng resulta not by a precinct, but by a whole municipality. Buong bayan ang matatransmit ng canvassing kung yung voter database retail cheating yon, yung PICOS retail cheating yun kasi presinto lang yun, isang presinto lang. Pero itong canvassing system, buong bayan ito, buong lungsod o pwedeng buong syudad that can transmit a result to the Provincial Board of Canvassers. Sabihin na lang natin, sabihin ng COMELEC, hindi naman sumagot ang COMELEC, di po ba ma'am? Hindi sumagot ang COMELEC. Yeah. Wala na naman silang sagot because that was the first time they also saw na kumakalat yan sa may naghahanap buhay yan. Kaya nga, ang caption ko doon sa voter database, authorized dealer kasi may connection yan doon sa kanila. Ito namang naglalako ng canvassing system, mga naghahanap buhay to, mga independent contractors to. The big question, the big question is, bakit nakakuha sila ng kopya ng consolidation and canvassing system? At kung finokus lang yung camera doon, makikita mo that the hash or yung serial number ng application is valid. Nakalagay yun. The hash of the app is valid. So, ayun, ipinakita ko yun sa COMELEC. Inakita na yan nila nung unang linggo eh. Nakuha na yan nila. Actually, ma'am, mga kapatid, mga kaibigan, kinuha nila ang lahat ng files ko doon sa USB ko. Kumopya sila. So, hindi sila na surpresa ngayon kasi nakita na nila yan noong unang linggo. Ngayon, pinakita ko, sumagot ba sila? Hindi. Because that's the truth. Totoo yan. Nandyan yan. As a matter of fact, ma'am, mga kaibigan, mga kapatid, dinemonstrate pa yan sa harap ko eh. Yung canvassing system, ang dala-dala niya is an IBM ThinkPad. An IBM ThinkPad that is the same model that is used by the COMELEC itself. IBM ThinkPad ang dala-dala niya. Nag-demonstrate siya. Meron pa akong isang witness na dinala. Yung palagi kong sinasabi na IT expert from the University of California in LA. Kaibigan ko po yun, napunta po yun rito. Dinala ko siya dun sa hotel, doon pinakita sa amin. At tinanong ko siya, what do you think? Ang sabi niya, pag may connection yan sa loob, pwedeng pumasok yan. Yeah. So ito yung mabigat na bagay na kailangan sagutin pa rin ng COMELEC. Yeah. Kaya nga po, ang nakita namin,
na dahil alam nyo kung ano yung nangyaring dayaan based on your research, based on facts, kinontrol. Okay, kinontrol ng chair. Tama po ba si Coco Pimentel ang chair ng committee na yon? So Yes, ma'am. Siya kinontrol po niya, ang chairman doon. hindi niya kayo pinagsalita. At ang napansin ko pa po dito kanina, kasi may mga kaibigan din po akong in-encourage na pumunta doon, nag-send sa akin ng video. Kayo po ay pinalilibutan ng social media na ang daming nagtatanong sa inyo, na i-post ko na rin. At ang COMELEC naman, pinalilibutan ng mainstream media. So yung mainstream media, sabi ko nga, kalaban talaga nito, not all, but majority sa kanila. Like, chinek ko po kasi yung mga pages nila, ABS-CBN, especially yung mga malaking network, GMA7, every hour, may post sila doon sa video ni Mocha at ni Drew na, Yes. every hour. Pero kayo po, na napaka-importanting issue sa ating kasaysayan sa Pilipinas, wala pong sinulat itong mga mainstream media na yon. So, ano po ang feelings ninyo dito? Yes, ma'am. Actually, hindi na ho ako nagtataka yan nung nag-usap kami ni Mocha. Kasi ang sabi ni Miss Mocha, ito nga yung issue sa kanya. Ang sabi ko, bakit yan ang tinatangkilik ng social media? Ay, siya nagtatanong, bakit ito lang ang tinatangkilik? Yung issue ko raw, mas malaki. Which is correct. Tama si Miss Mocha doon. But ang sabi ko sa kanya, ma'am, I am not anymore surprised. Hindi na ho talaga ako nasusurpresa. Matagal na po kami dyan, 8 taon na po kami yung mga tao dito sa gilid kanina, the other end, yun ang mga kasama ko. Hindi lang naman ako mag-isa, kasama ko sila sa laban na ito. I have picked up their friendship all along the way in 8 years that I have been fighting them. So, along the way, I treasure those relationships, I treasure those friendships because alam ko, hindi ko kaya ang laban na to. Kailangan ko sila, we are in this together. It just so happen na ako yung pinakamaingay, ako yung pinaka-articulate, at ako yung pinakamatapang siguro. Dahil hindi ako talaga natatakot sa kanila. I have nothing more to lose. Then if I have all this gift na magaling ang magsalita, I can communicate well, napipicture ko, na-illustrate ko ng maayos, I will use that for the benefit of my country and my countrymen. Hindi ko gagamitin yan pa sa pansarili kong interest. That's what I have told always this sindikato. Malas talaga kayo because I am not on your side. Kanina po, and I'll be yes, in your side also, sir. Kasama ng mga nanonood sa thank atin. you po, ma'am. Marami pong salamat. At sa inyong lahat po. Kaya nga po hindi ako Nag-uipak po yung sinabi ninyo kanina, ma'am. Ihatid ito sa ating mga kababayan. At Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. I know. Yeah. I know you are making a sacrifice. Dapat natulog na po kayo ngayon. But you are awake at this time. I'm very happy and I'm very grateful. Now, kanina po, yung sinabi po ninyo, actually, balikan ko lang yung sinabi niyo kanina na pag may malaking issue, tulad namin, pag lumabas yung issue namin sa Dayaan, palagi talagang may lalabas din na opposite news. Pag ganyan, nanonotice ko yan, 8 taon na. Yes, it's a diversionary tactic. Sabi ko kay mismo kanina, I can understand your feeling. Naiintindihan kita because I know na kapag may malaking lalabas na balita tungkol sa Dayaan, meron din yung kalaban. Lalabas din. And this time, si Mocha ang biniktima nila. Si Mocha talaga ang biniktima nila para lang matabunan yung issue ng Dayaan. And that is why, kanina, I really made time na makausap ko si Mocha and Miss Mocha and we can talk this out para alam na. So, in-interview po siya kanina ng mainstream media and nasupalpal nga niya. Nandun ako sa gilid nasupalpal nga niya kasi sinabi niya, hindi naman ito ang totoong issue eh. Wala itong kung bastos ang video na to, mas baboy yung pagdaya ng halalan namin. Exactly. Mas baboy yung pagnakaw ng boto namin, which is correct. Tama ho doon si Miss Mocha. Now, kanina po, ako because all this time that I have been attending the hearing sa Senate, nag-a-attend talaga ako doon ng hearing. Suki talaga ako doon. Marami na ho akong binulgar pero hindi nga lumalabas. But this time, by God's grace and sa tulong ni Tito Sen, ayan, lumabas yan. Now, every time I go out sa hearing, wala ho talaga mag-i-interview sa akin, ma'am. Wala talaga. As in, dead man lang ako as if I was a ghost. Para na akong kaluluwa doon na wala pa pumapansin. But that's all right with me. Go ahead. Even if I am insulted, nai-insulted talaga ako kasi paglabas ko, ang pinupuntahan ng media,
yung kalaban, yung Smartmatic, yung Comelec. Pero kami, deadma lang kami. Kaya nga, sabi ko sa mga kalaban, ang mga kasama ko, pagtyagaan na lang muna natin to. Whatever there is to pick up, let's pick it up for as long as we continue to fight for our country. Yun. Dinitib ko yun. Masakit yun sa akin. But this day, itong araw na to, nakita ko yung power ng social media. Biro mo, ang kaharap ko, mga ordinaryong tao, they're powerless. The only power they have is their internet, their social media account, their Twitter, their Facebook, yet they're there to spread the news. They're there to spread the message. They're there to fight for our country and our people. Ang nasa likod ko, yung ini-interview ng mainstream media. Imagine, si Coco, si Senator Coco, ang ini-interview, ang kaharap niya mainstream media. Ang nasa likod niya si Glenn Chong. Opo. Si Glenn Chong naman ang kaharap social media. Ang nasa likod niya si Coco at ang mainstream media. So in effect, yung mainstream media rito, yung social media rito, ang kaming dalawa ang nasa gitna. I am on his back, he is on my back. Back to back kami kanina. But siguro nakita rin yun ng mainstream media na this time, hindi tayo magpapatay. The power that we have, we will use the power that we have no matter how little that power is. No matter how little that voice is, gagamitin natin yan. Sama-sama tayo because munting voices, munting tinig, when we group them together, when we forge them together, we will become a big voice. We will become a power unto ourselves. Gagamitin natin yan para sa kaibubuti ng ating bayan. Tama po. So, doon ko lang po nakita, ma'am. Doon ko lang po nakita na this time today, ordinary citizens, ordinary people, ordinaryo lang po naman yung mga mamamayan na nasa harap ko kanina. Sino-sino ho ba sila? Even I myself, wala ko naman akong posisyon sa gobyerno. I am also an ordinary person in that regard. Kaming ordinary person against the powers that be na nasa likod namin. With the power of mainstream media, yet we were able to send our message. Lumabas pa rin yung mensahe namin. Nakita pa rin natin na binibenta nga yung voter database. Binibenta nga yung IBM ThinkPad na may lamang consolidation and canvassing system. Nakita po ninyo, hindi sumagot ang Comelec. Preparado na po sila, nakita na po nila yan last week, yet hindi pa rin sila sumasagot. At ang tanong ko, ano nga bang nangyari nung last week? Saan ang sagot ninyo? Nagdo-doktor pa kayo. Naghaharap pa ng panahon para ma-doktor yung ebidensya. And pagkatapos ng ilang buwan, lalabas, ika-counter tayo. Hindi na ho natin tatanggapin yun. They already had that opportunity today. Remember, sabi ko po, yung audit logs ng Ragay, 6 na oras ko po yung binusisi. 6 na oras po yung 62 precinct. 6 na oras, ang isa lang ako. Ang dami-dami nila doon sa headquarters nila. And they have 6 days to do it. Wala silang pinakita. At saka, ayun, again, yung pinakita na naman ng Comelec doon, lagi po silang walang alam. Lagi nilang pino-forward dito sa Smartmatic ang paliwanag na supposedly alam dapat ng ating gobyerno ng Comelec per se ang issue diyan sa sistema ng botohan. But anyway, nakakagalit po talaga dahil sabi ko nga nung kanina nung nanonood ako, gigil ako dahil ramdam ko talaga yung pangbabalahura o pangbababoy ni Senator Coco Pimentel. Napaisip tuloy ako na hindi po kaya ako'y ano lang para sa akin na hindi kaya ito si Coco Pimentel ay connives dito sa Liberal Party. Ito kaya ay pinlano nila para i-block po kayo na hindi ihayag ang mga iba pang mga ebidensya. Anything goes, ma'am. Pwedeng mangyari. Basta ang sa akin, ma'am, is tingnan na lang ho natin kung anong nangyari doon. And the thing will speak for itself. Makikita naman natin yun. Hindi naman tayo mga bobo para hindi tayo makaintindi, ma'am. Di po ba? Okay. Na ayaw nila akong papagsalitain. Actually, yung kamay ko, I was already very tired raising my hand. But ayaw talaga niya. Actually, ma'am, mga kababayan, mga kapatid, marami ho talagang issue doon. Yung presentation nila, sinabi ko pa sa kanila, you provide us the documents kasi kakasuhan namin kayo ng plunder. Kasi nagdodoble-doble na yung amount ng transmission project, yung BBPAT paper, yung papel para sa resibo, nagdoble yun. Sinabi ko pa, tumubo ng 117%, yung isa tumubo ng 113%, yung isa tumubo ng 137%. So, ready ho ako
Pero marami ho doon. Example, ito ha, example ma'am, ito, yung hybrid system. Yung hybrid system ni Commissioner Gaslagman. Yan, si Commissioner Gaslagman, mapagkatiwalaan natin yan. Mhm. Siya po yung nag-devise ng hybrid system na ang tawag ay patas. Patas. Nag-testing po sila. Yes, patas. Nag-testing po sila doon sa Cavite. Mhm. Sabi ni Comelec kanina, pumalpak. Sabi ni Comelec kanina, pumalpak daw. Ang Oo, sagot narinig naman ko ni po. Gaslagman, ang sagot naman po ni Gaslagman, pumalpak ho kami kasi may 5 abogado doon na nanggugulo. May 5 abogado doon. Kung ako yon, ang sasabihin ko sana, that condition for the testing does not apply in the real state, in the real place, yung sa totoong presinto. Kasi sa presinto, wala naman talagang abogado. Yeah. Naglagay ang Comelec doon ng 5 abogado para guluhin yung proseso para pumalpak yung hybrid system. Tanggalin mo yung abogado na yon, yung 5 na yon. That hybrid system will work. Nasabutahin ho doon nasabutahin talaga doon si Commissioner Gaslagman nung pumayag ho siya. Siyempre, wala ho siyang experience sa ganyan eh. Aha. So, may patibong ho ang Comelec, pumasok ho siya sa patibong, nilagyan ng 5 abogado yung presinto niya, ayun na, gulo. Kasi nag-aaway yung 5 abogado. Siyempre, pag nag-aaway, no movement, walang mangyayari. So they closed, and sabi ng Comelec, palpak yung hybrid. Siyempre, sinabutahin na ng Comelec. Kasi nilagyan ng 5 abogado. Ang sagot ko sana, tanggalin mo yung 5 abogado na yan. Yan ang nanggugulo dyan. Pagkatapos, halalan tayo na yung ordinaryong tao lang. That will be orderly. Tapos, ang makikita natin, the hybrid system works. Yun sana ang gusto kong isagot. Bawat kasinungalingan ng Comelec, ready kong sagutin sila. Ang problema lang, hindi ako tinatawag. Yeah. So, paulit-ulit na lang doon sa ibang issue. So sa pangyayaring ito, sir, sa nakita naman ng taong bayan, ano sa tingin ninyo ang maging aral o ano ang naging message nitong hearing na ipinakita nitong mga sindikato? Yun nga, na pinigilan kayo. Ano itong message o ang gusto nyo rin iparating sa taong bayan, sa ating mga nanonood at sa ating milyong-milyong Pilipino na nangarap, okay, na magkaroon talaga tayo ng tunay na pagbabago. Sabi nyo nga po, sabi ng karamihan, na hindi tayo tuluyang magbabago kung patuloy na ninanakaw ang ating boto ng mga sindikato. Ma'am, ang ano ko talaga, ang gusto ko talaga ipabot sa ating mga kababayan is, hindi tayo makakaasa sa Kongreso. Hindi tayo makakaasa sa komite na ito na lalabas yung katotohanan. Of course, pag may imbitasyon sila, pupunta tayo. Kahit na insultuhin ako, hindi ako tatawagin. I will just show my disgust. I will walk out. Nag-walk out talaga ako kanina. Yeah. Before sila matapos, I walked out. Gusto ko ipakita. Actually, sir, ma'am, this is the second time I actually walked out. Pangalawang beses ko na itong nag-walk out. Yung dati, meron ho akong revelation. Ayaw naman nilang ipakita sa projector. I've been asking them. Hindi ako tinatawag, ayaw ipakita. So I walked out. Umalis ako. Nung I was already about 2 kilometers away from the Senate, tinawagan ako, pwede ba bumalik ka? We will allow you to present it. Yeah. Walk out naman po talaga eh. Di ba? Bumalik ako at nakapag-present naman po ako. Pero kanina I didn't want to go back anymore because I want to make a statement. Kung ayaw nyo makinig sa amin, kung ayaw nyo kami papagsalitain, then I will go directly to the people. Kahit paanong gaano kadami yung hadlang na ilalagay nyo dyan sa harap ko, sa harap namin na lumalaban sa frontline ng laban na ito, we will surpass those obstacles that are laid our way. Basta maabot lang ito sa taong bayan at sana hindi ho kami humihingi sa inyo ng sukli. We are not asking for kung kahit anong sukli. We are asking for your contribution to help in this fight. Kailangan talaga namin ng tulong ninyo na tayo, kapit-bisig po tayo. This is a fight that is not against only one person. This is a fight against the system. Ito, ang kalaban talaga natin dito, sistema. Kung nakita nyo kanina, ma'am, di ba? Every time, iba-iba ang mukha. Di ba? Iba-iba ang mukha. Last time, ibang mukha na naman yung Smartmatic kanina, Indian. Nung nakaraan, maglahi din yun. Dati, Venezuelan. Ngayon naman, Indian. Baka sa susunod naman, Japanese. Baka nga po. I mean, every time na nababaon sila sa issue, pinapalitan nila yung mukha nila. And they were also there full force. Actually, ma'am, nasa likod ko, puro Smartmatic yun.
mga tao ng Smartmatic Ayun yung nga nasa po, likod ko. nakita ko nga po yung reaction ninyo, yung facial reaction ninyo. Sabi ko nga po, parang hindi ko yata kaya pag ano doon ako, katabi ko yung mga sindikato, baka masapak ko po talaga eh. Nakita ko po yung inyong mukha nung pag nagsasalita yung mga sindikato, di ba? Napaka, na, ang nakakagalit po kasi dito eh yung mismo ng ating mga mambabatas, katulad na nga lang yun nga, special mention dito kay Coco Pimentel, na supposedly, isa kang mambabatas, isa kang public servant, na ang pinaka-top priority mo ay ang kinabukasan ng Pilipino. Pero ikaw mismo na nandiyan dyan, na chairman, pinipigilan niya yung paglabas ng mga ebidensya at ng katotohanan. Yun po talaga ang nakakagalit. I share your sentiment, ma'am. Ako nga mismo, nandoon ako sa harap eh. How would you feel kung ikaw yung, you have been raising your hand for a long time and para kang ano lang, para kang, you're just a ghost, para kang kaluluwa lang na hindi ka pinapansin. Okay lang yun, even if I am insulted, ganun yung pagtanaw nila sa akin, okay lang yun. At least na ipakita ko sa bayan that I have been loyal to this advocacy. Sir, Alam mo ako, kung, ang isip ko na lang po dito tatanungin ko to uli sa inyo, meron bang kakayahan ang isang presidente, dahil for sure kung may mag-relay ng mga pangyayari sa Senado kanina, yung mga nakaraang hearing pa sa Pangulong Duterte, meron bang power ang isang presidente para makialam o aksyonan yung itong main issue ng ating bayan, especially nga yung pandaraya, dahil si Pangulong Duterte dati nag-mention na rin na siya rin ay nadaya noong 2016. So may power ba ang presidente? yes ma'am, the president is very powerful. The president of the Philippines is a very powerful. Kaya po niyang, there are many ways to intervene. Marami ho naman talagang paraan kung paano mag-intervene. But alam mo naman na when the president speaks, everybody follows. Maliban lang yung mga matitigas talaga ang ulo, and then they would raise the ire of the president. But when the president says something, I think all of us, most of us, karamihan naman talaga sa atin susunod sa kanya eh. Dahil sa tiwala natin sa kanya. So I don't think that the COMELEC will isusuwayin nila si Pangulo. Lalabag sila sa order ng order ng Pangulo. No, they will not do that. So it's only one order of the president. Get rid of Smartmatic, and Smartmatic will be out the door the next moment. Yan. I'm sure about that. I hope po, kasi for sure may mga nanood-nood tayo na politiko at mga kaalyado ng Pangulo. Sana talaga ako, I'm wishing at pinagdarasal ko po talaga na sana makarating ito. Alam ko busy ang Pangulo natin. Makarating ito sa Pangulo kasi sobra na po talaga yung pambabalahura nitong mga taong ito. Smartmatic, COMELEC at yung mga dilawan, mga sindikato. Dahil sabi ko nga po, kung ako lang po talaga nasa Pilipinas, mangunguna po ako kakalampag sa COMELEC at lagi po akong present dyan sa hearing na yan. Marinig lang po yung boses natin at boses ng bawat Pilipino. Kasi, alam nyo, matatalino po ang Pilipino. Di ba? Ramdam mo naman kung sino ang nagsasabi ng totoo. Not only nagsasabi ng totoo, supported by facts. So, ramdam mo dito kung sino talaga yung balahura, kung sino talaga ang kalaban ng bayan. Kaya, ako talagang sana po sa nanonood ng mga politikong matitino, alam ko marami pang mga politikong na matitino na natitira, na sana iparating sa Pangulo para naman makagawa ng ultimate action para sa tunay na pagbabago. At any more po na gusto nyong iparating sa ating mga kababayan? I think, ma'am, we have to give the president also time to digest all this. Yeah. Kasi, ang sa akin din kasi is, hindi naman si Presidente techie. Hindi niya naiintindihan yan. I'm sure about that. I can understand. He's a good lawyer. Pero hindi mo naman pwedeng ipaintindi sa kanya yung highly technical subject matter. Specialties tayo. Oo. So, ako, I would really give him time to understand this. Pero, itong sa Committee on Joint Congressional Oversight Committee, 2011 pa po tayo nag-hearing, hanggang ngayon hindi nyo pa rin naintindihan? Yun nga po. Kami 25% lang ng utak? Kami ng mga ordinaryo lang na hindi naman ng mga abogado, naiintindihan na po namin kung ano ang nangyaring dayaan simula pa noong 2010. Ang hirap po kasi sa mga nandaya, kahit na anong ilatag mo, pipilitin nilang i-twist at hindi intindihin.
Yun lang naman po. Yun nga, ma'am. Ganito nga po yan eh. We have been nag-hearing na ho kami since 2010, 2011 pa po. To be fair naman sa kanila. 2011. Hanggang ngayon, 7 years. Hindi nyo pa rin naintindihan yan. Eh, ano na lang kaya, yung iba yung trabaho. If you cannot understand in the last 7 years, eh, magdududa ka na talaga sa motibo, di po ba, ma'am? Opo, Because nagnanakaw people, siguro po. hindi naman po sila lang to lubosang bobo. Eh, at some point, they will get to understand. Si Congressman Sherwin Tugna, I know he understands. I know that guy. Bago lang kasi siya eh. Ngayon lang kasi siya naging chairman. Hindi, in fairness to Congressman Tugna, ha, hindi naman siya naging chairman noong 2011 pa. Eh, si Coco Pimentel, si Senator Pimentel, 2011 pa yan hanggang ngayon. Don't tell me, hindi mo pa rin naiintindihan yung issue. Yeah. Kaya, magdududa ka sa motibo eh. Magdududa ka na sa motibo kasi hindi mo pa rin naiintindihan. Meron akong gustong sabihin, meron akong isagot, pilit pinapatay, hindi ay tinatawag, naiinsulto yung tao. And next time, huwag nyo na akong imbitahin. Opo. Kung gano'n lang naman pala, you will just simply put me there as, flower pot. Para lang akong flower pot doon. O para akong manikin doon. Na hindi mo naman pala tatawagin. Kung gano'n naman pala, insultuhin nyo lang ako, hindi nyo ako pagbibigyan. Huwag nyo na akong imbitahin. For what? Para pahiya nyo. Ipapahiya nyo. Well, okay lang yun. Actually po, hindi Okay lang yun. po I can accept that. Sorry po. Ma'am? Actually, hindi po kayo, Attorney Glenn Chong, ang lumabas na nakakahiya. Si Coco Pimentel, yung chairman mismo, ang lumabas sa taong bayan na nakakahiya. At dahil po sa ginawa niya, ini-encourage po lahat ng mga kababayan natin na boljakin natin tong taong ito dahil isa siya. Ako, ramdam ko na isa na hindi lang ako, halos karamihan, na isa siya, o ba hindi, ang kanyang bangka, ay, di ba, nagpanggap po yan na sumusuporta sa Pangulong Duterte. Pero ako, ramdam ko na siya ay namamangka sa dilaw na bangka. So yun kasi kung talagang para ka sa bayan, kung para ka sa Pilipino, binibigyan mo sana ng tsansa ang mga taong makakapagbigay linaw, makakapagbigay ng, ng lead doon sa problema o sa pandaraya. So yun po talaga, kaya ako hanggang ngayon high blood pa rin po ako. At siya nga po pala, gusto ko lang mag-sorry dito kay ano ba yun, Sir Monico Puentebella. May sinabi po kasi akong hindi maganda kanina sa aking live, pero unintentional, nagkamali lang po ako. I'm so sorry po. Gusto ko lang mag-sorry. Kasama po natin si Congressman Monico Puentebella. Ayan, Kasama po natin I'm siya sorry, sa sir. laban na ito. I'm sorry, Congressman. I'm Medyo very happy for that. nag-init yung ulo ko po kanina. Nagkamali po ako na nabanggit ng pangalan. Dapat yung mga dilawan at mga leching, na mga walang hiyang mga sindikato doon. So, anymore Pero actually, po, sir. ma'am, Yeah. ma'am, actually, for Congressman Monico Puentebella na politiko, and to attack COMELEC in that manner, yeah, I was amazed. Ako'y namangha sa kanya, ha? Tingnan mo si Congressman Villafuerte. O, binabara niya si COMELEC. This is what I want to show to the people. O, tingnan nyo, yung mga dalawang politikong ito, hindi natakot sa COMELEC. Yes, ma'am. Itong dalawang politikong ito, including myself, tatlo na kami, hindi na kami takot sa COMELEC. We are fighting openly. At ako'y natutuwa, nagagalak because this only happened now. Nakikita ko si Congressman Villafuerte, si Congressman Monico Puentebella, they are already fighting the system. They are already out. So, sama-sama tayo, kapit-bisig tayo because we cannot allow them to win. Tingnan niyo lang po, ma'am, kanina yung sinabi ko, yung opening statement ko. Di po ba? Ang sabi ko, bakit ba tinatangkilik pa rin natin yung Smartmatic? Nung nakaraang referendum po sa Venezuela, last year po yun, yung nakaraang referendum, nagkaroon po ng referendum sa Venezuela si Nicolas Maduro, President Maduro, kasi gusto niyang i-extend yung term niya. Ang nagpatakbo po ng halalan ay si Smartmatic. Nung pumasok na po yung resulta at nanalo po si Maduro, the next day, si Antonio Mojica, yung may-ari at majority shareholder ata siya, pero parang siya yung founder ng Smartmatic, lumabas sa media at sinabing dinaya daw yung eleksyon. Saan ka makakakita na ang head ng kumpanya, ang may-ari ng kumpanya, ang siyang di-discredit ng sarili niyang makina. Sinabi niya, dinaya yung eleksyon, kaya nagalit yung Electoral Commission or Electoral Council of Venezuela at sinabi kakasuhan siya kasi sinabi niya, dinagdagan daw ng 1 milyong rehistradong boto ang voters list. O ayun, nakita na natin yan. Kung pwede pa na mangyari yan sa Venezuela, pwede rin mangyari dito sa Pilipinas. Yun nga po nakita na natin mismo na yung may-ari ng kumpanya na hindi sila reliable, na hindi sila mapagkakatiwalaan,
Yun nga eh. Kaya dapat talaga matanggal na to, masipa na natin na tuluyan itong Smartmatic na ito. Dahil actually, itong mga daya na to, ang dami ko na pong binlog dito 2 years ago, yun nga, nung 2016 na dayaan. I believe itong head ng Smartmatic, si Malok, correct me po. Lord Malloch, Mark Malloch Brown. Yeah, Mark Malloch. Kung natatandaan ko yung vlog ko, ay ito po siya ay publicist ni Cory Aquino. More Yes, on ma'am. Totoo yan. Pakilinaw nga po yan sa ating taong bayan para mas maintindihan nila yung connection. Okay, ganito po yan, ma'am. Si Lord Malloch Brown, Mark Malloch Brown actually, Malloch Brown. he was an operator, a PR operator in Washington, D.C. Mhm. Nung nakaupo ho si Ginang Aquino, kinuha po siya as publicist and PR man nila doon sa Washington. Mhm. And the source is very reliable. Personal talaga. Siya nga ang kumuha kay Malloch Brown. Kaya nung pumunta dito si Malloch Brown sa Pilipinas, tinawagan ako at sinabi niya, gusto mo mag-usap kayo ni Malloch Brown because this guy is a friend of mine. Ako ang kumuha nito para kay Cory Aquino. So, after that, he worked, I don't know if it is after or before that, basta he worked with George Soros, yung financier sa New York. Yeah. So si George Soros, he was a key officer of Open Society Institute and Quantum Fund. Ito yung mga investment. Quantum Fund is the investment fund of George Soros. Yung Open Society Institute, ito naman yung political arm niya. Okay. Malloch Brown used to occupy sensitive posts there. Mataas yung ranggo niya. Then he became Deputy Secretary General of the United Nations. After that, na-knighted siya ni Queen Elizabeth, kaya naging Sir Lord Mark Malloch Brown or something like that. Na-knighted siya because of his services. Now, nung panahon ni Mr. Aquino, lumabas na ho kasi yung issue ng dayaan. Meron na actually lumabas na yon, paunti-unti na. 2010. So, 2010, 2013, yung 2013, going to 2016 po yan, ma'am. Okay po. So, ang ginawa ng Smartmatic, there are only two possibilities. Either bumili si George Soros sa Smartmatic ng shares. Bumili. Binili ni George Soros yung malaking shares ng Smartmatic at pinaupo si Lord Malloch Brown bilang chairman. Kasi tao niya yan eh. Tao niya yan. Or the other one is that kinuha ng Smartmatic si Lord Malloch Brown maging chairman para yun ang gagamitin nila kay Noynoy Aquino. Para hindi sila matanggal sa Pilipinas. As a matter of fact, nung pumunta dito si Lord Malloch Brown, June of 2015, middle of 2015. Towards the end of June 2015, may dalawang disqualification ang Smartmatic. Nakabinbin yun sa COMELEC. Dalawang disqualification. Technical and legal. Pumunta si Lord Malloch Brown sa Malacanang at nag-uusap sila ni Noynoy Aquino. Pag alis ni Lord Malloch Brown, natanggal yung disqualification ng Smartmatic. Tuloy ang Smartmatic for 2016. So that was the net effect. That was the net effect of Lord Malloch Brown coming over to the Philippines. Pinalabas ni Smartmatic na hindi sila nagkita ni Noynoy Aquino at ni Lord Malloch Brown. Wrong! Dahil when Lord Malloch Brown dumating sa Singapore, tinawagan niya yung kaibigan ko. At sinabi niya na nag-lunch sila doon sa Malacanang with Noynoy Aquino. At yung source ko, tinawagan naman ako at sinabi, ito ang sinabi ni Lord Malloch Brown. O so, nagsisinungaling si Smartmatic na hindi sila nagkita ni Noynoy at si Lord Malloch Brown. Eh sabi ng source ko, tinawagan siya ni Lord Malloch Brown pagdating niya sa Singapore mula Pilipinas at sinabing nag-lunch nga sila ni Noynoy Aquino. Ayun, naayos yung problema ni Smartmatic. Yeah. Naging Smartmatic sa 2016. Yeah, so kung makikita mo po, kung i-trace mo talaga, na kung i-connect natin yung mga dots, may connection talaga ang Liberal Party dahil si Noynoy, ang mga dilawan. So ito po'y maliwanag, kaya tayo nahihirapan sa laban, yung laban natin talagang sabi nga nila, dadaan tayo sa butas ng karayom dahil ang kalaban natin sindikato at maraming resources. Well-oiled nga, sabi ni Robredo. So, siguro ang magagawa na lang namin po ng mga Filipino, mga ordinaryong Pilipino katulad natin. Hindi po aasa po kayo, sir. Hindi po ako mismo, hindi ako titigil para maibahagi ito, maging boses dahil sobra na ang panggagago ng mga politiko at nitong Smartmatic at ng COMELEC sa ating bayan. Dahil sabi nga natin, kaya tayo lumalaban
para tuluyan ng mabago para ito sa mga kasunod-sunod, sa mga susunod na henerasyon ng ating lahi. So, last parting words po, sir, Attorney Glenn Chong. Ma'am, marami pong salamat. Marami pong salamat talaga. Ako'y pagod na rin po. I know, I sir. cannot promise how long I will last. Tao din lang po ako. Tao din lang po ako. At ako'y pagod na rin. Except lang for this time na nakabuelo tayo with the help of Tito Sen and of course by God's grace. Yeah. Hindi ito mangyayari kung walang Diyos. Actually, so many times, ako'y naniniwala talaga ha. So many times gusto ko na talaga tumigil because pagod na rin talaga ako. Tao lang po ako. Okay. But every time I want to end and go home to Biliran, something happens. And that's why, tingin ko, I think God is making these things happen because nakikita din talaga niya yung paghihirap ng tao. For me, ang eleksyon kasi ang punot doon, ang ugat talaga ng korupsyon eh. Kung magsimula ka, let's say for me, ako, magsisimula ako sa politika, ito pala, pwede palang bilhin ang posisyon. Babayad ako. Tapos pag susunod na eleksyon, babayad. So anong gagawin ko? So ang gagawin ko ay magnanakaw para makabayad ulit ako at manalo ulit ako. Tingnan niyo na lang mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan. Ang bayad po, ako palagi ko itong sinasabi, 30 million po pagka-congressman, 50 million pagka-gobernador. Sabihin natin, tumakbo akong gobernador. Ito may pra-offer, 50 million. O babayad ako ng 50 million ngayon. So, pagkaupo ko sa unang taon, babawiin ko yun. Kasi ginastos ko 50 million, babawiin ko yun. Sa susunod na taon, susunod na taon, kailangan kumita. Pag election year na, kailangan namang magpondo para ibayad. So, 3 beses so. Yung isang 50 million na investment ko, kung ako'y mandarayang politiko, ang isang investment kong 50 million, babawiin ko sa unang taon. Pangalawang taon, yun yung profit ko. Para negosyo nga, profit. Di pangatlo, provision for investment kasi may election. So yun na naman ang gagastusin ko. So 3 beses. Opo. Kaya nga 3 beses, bawat isang taon. Yes, ma'am. Kaya po ang kawawa po talaga dito tayo mga Pilipino, yung lalo na yung mga ordinaryong Pilipino. Actually, yung sinasabi niyo po na kanina na napapagod na kayo, alam niyo po naramdaman ko rin yan eh. Pero I believe, sabi ko nga po itong pagbablog, itong kung nasaan man ako ngayon na nakakausap ko yung mga katulad ninyo, hindi ko po pinangarap ito. Nangyari lang din. So, I believe may purpose po tayo. At dahil po dyan, pinagsama-sama tayo mga boses. Dahil yes, ma'am, I think so. I think so. Tayo ang representante ng mga walang boses. Yun nga, mga kinikitil na mo. Kung sabi ko nga po, kung kayo mismo na abogado, nasa harap na mismo ng Senado, kayang patigilin nitong Coco Pimentel at ng kung sino pang ibang mga tiwaling politiko, how much more yung mga maliliit na mga mahirap na walang boses. Kaya kung titigil po tayo, especially yung mga matitinong politiko at ibang mga vloggers na talagang para sa bayan, kung titigil po tayo, magiging lalong kawawa ang ating bayan. At dahil dyan, ma'am, ma'am, kung if I were, kung ano lang ma'am, dati ho kasi inopera na ho ako niyan eh. Kinausap po ako doon sa loob ng Senado mismo, nag-hearing po kami. May lumapit po sa akin at sinabing, alam mo, buti pa mag-usap kayo at para maayos yung problema mo sa Biliran. Ang ibig ko nila sabihin, papanalo ka namin, tumigil ka na. Pero ma'am, wala akong pagdududa. Sinabi ko sa kanya, wala tayong pag-uusapan. Hindi ko bibenta prinsipyo ko. Tapos pinuntahan ko yung executive assistant ni Brillantes doon sa harap. Pinagsisigawan ko talaga siya. At sinabi ko sa kanya, sabihin mo kay Boy ha, huwag ka na magpadala ng tao sa akin para kausapin ako, hindi ako makikipag-usap sa inyo. I will never talk to you, I will never compromise. At ginawa ko po yun, nagsisigaw po ako doon sa harap. Because tao din lang ho ako, pwede ho akong I can get tempted. So ang ginawa ko, pinablicize ko na po para marami na akong makarinig. At kung maraming makarinig, it was a way for me to tell me na, huwag mo ibenta sarili mo, maraming nakarinig sa'yo. Because tao din lang po ako. But sa awa ng Diyos, walang taon, hindi rin naman ho nila ako nabili. Kasi hindi rin ako magpapabili sa kanila. So, all that I can offer to the people is, look at my face. Look at my face and look at my heart. Kung may makikita ba kayong bahid ng ill motives, masamang motibo, kung may makita ba kayong pagsisinungaling,
I submit to you. Makikita nyo naman yan eh. Tingnan niyo yung mukha ko, yung puso ko. If there is any hint of lying, if there's any hint of masamang motibo, I submit to you. Sa inyo ko ipapakita yan. You can't judge me for who I am and what I am. Dahil dyan po, thank you so much, Attorney Glenn Chong. Ramdam ko Yes, po ma'am. ang sincerity at ang inyong pagmamahal sa bayan. At sabi ko nga, yung talino po ninyo at yung passion ninyo, yun po yung pinaka nagpapaganda lalo sa inyong pagkatao. Dahil yung pagtatanggol ninyo is pure eh. Walang kapalit. So, mabuhay po kayo, Attorney Glenn Chong, at maraming Ma'am, salamat din sa inyong time. thank you. Thank you very much for your sacrifice tonight, No worries this po. morning. Yeah, God bless po Until sa next time, ating ma'am. lahat. Until next time. Yeah, God bless po sa inyo, sir. Mag-ingat po kayo God bless, dahil ang kalaban po natin, tigre at leon. Kaya tayo po ay mag-ingat tayo at sa lahat po ng mga kababayan, mga OFW na patuloy na nagiging kaakibat o kasama namin sa sa laban na ito, sa boses, pinagsama-sama natin boses. Huwag po sana kayo magsawang mag-share at mag-react, mag-comment po para marinig po tayo. Dahil sabi nga natin, yung maliit na tinig, pag pinagsama-sama natin, magiging Tama, ma'am. trompeta o malaking boses. God Tama bless po. Philippines. God bless, ma'am. Maraming pong salamat sa inyo, mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan. Thank you po.